Story, kabit-kabit po sa kwento po ni Mirna at ni Melvin. Last time po kami nagkita, kasama po namin sila DSKI at Lifeback sa Iloilo. Nag-meet po kami. Inintroduce po namin sila sa may-ari ng Bose Coffee Club. Alam niyo po yung Bose Coffee Club? Yan po yung local natin na Starbucks sa Pilipinas. Medyo sumisikat na rin po yan. We introduced them to Steve Benitez, yung may-ari po ng Bose, kaya na rin po natin ni Dr. Ali, upang ipakilala sila sa Food and Beverage Manager ng Bose Iloilo. Para posible yung kanilang cake at pastries mabenta po dun sa coffee chain na iyon. So pati po yung private sector na mas malaking kumpanya, pumasok na rin sa kwento. So kita ho ninyo, sabay-sabay po yung kwento dun sa kwento po ni Melvin at ni Mirna. Yung government support to the negosyo center and through land bank, yung kanila pong pagbenta through e-commerce sa Facebook, yung tulong ng private sector, yung kanilang pagiging maalam sa mga opportunities na pwede po nilang makuha. And currently, binabantayan po namin itong kwento ni Mirna at ni Melvin. Dahil gusto po namin makakita ng success story upang makita po namin na itong trabaho po namin for so many years, nagkakaroon naman po ng saysay sa mga buhay po nila. At hopefully po, pag kayo po ay nag-decide na umuwi or i-convince yung mga kamag-anak nyo na magnegosyo, sana po ang mga programang ito makatulong din po sa inyo. Kasi kung yan po mangyari, yung pangarap po namin ni Dr. Ali, naging totoo na. Nakatulong po kami sa inyo. Now, yung negosyo centers po, there's 118 already. Pwede nyo po yan makita sa aming website. No? Sa Facebook po namin at sa bamakino.com, sa DT Island po, makikita nyo doon, nasaan yung 118 negosyo centers. Papuntahan niyo po sa mga kamag-anak ninyo. Tapos, i-email niyo ako kung maganda o hindi maganda yung experience nila. Kasi minomonitor po namin sila eh. So, pwede nyo dyan sa email na yan. You can go on the site, tingnan niyo po, where are these negosyo centers? Papuntahan niyo po sa mga kamag-anak niyo. Malay niyo, di ba? Makatulong. Kung hindi naging maganda experience, sabihan niyo po kami. Kung naging maganda yung experience, sabihan niyo pa rin po kami. Para at least mabigyan mo namin ng positive reinforcement. We'll show you the last take. Ito po, gawa po ni Melvin at ni Mirna. Ano nakalagay? Malayang Pinas, OFW. Bagong bayani mo yan. Now, ito po yung last time po namin. Gumagawa po sila, napakaganda mo talaga ng mga cake nila. In fact, yung mga wedding cake sa Iloilo,